Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. My name is Michelle Tan, and if bago ka lang dito sa channel ko, please don't forget to subscribe and click the notification bell para kung may mga bagong videos ako, ma-notified ka. So for today's video, tuturuan ko po kayo kung paano mag-cartoonify with dripping effect and with blinking eyes sa mga pictures niyo. Kung interesado kayo, please keep on watching! Pumili lang kayo ng mga pictures nyo na gusto nyong i-edit. At pagkatapos nyo i-save, i-click nyo lang tong circle na may plus sign at piliin nyo yung white background. Click the add photo and then piliin nyo yung picture na inedit nyo kanina. Pagkatapos ay mag-download lang kayo ng dripping effects sa Google.
nyong mag-cartoonify, pwede kayong pumili ng kahit anong effects dito. Madami pong mga effects dito na pwede nyong pagpilian. Kagaya nitong off-grid or color gradient, kung ano yung mga bet ninyo na effects. For a cartoon effect, go to FX and then click HDR and then Magic. Hanapin nyo yung soul na effect. And adjust the fade. Click nyo first yung may tatlong circle. So, tapos na natin gawin yung cartoon with dripping effects sa photo natin. So, ngayon pupunta tayo sa motion portrait kung saan gagawin natin yung blinking eye effect. Ayusin nyo lang po yung pag-aano sa mata niya para po maganda yung kalabasan kapag nag-blink siya. Kasi dito nahihirapan ako kasi maliit kasi yung mata niya. Kaya pati yung noo niya nagbi-blink na. Pagtapos nyo na pong gawin yung blinking eye effect nyo, i-save nyo na po. So, ganun lang po kadali guys. Kung nagustuhan nyo po yung video, please don't forget to subscribe. Thank you for watching.